Close up mo. Okay na. Gusto ko ng chowder. Balat lang yung kinuha mo eh. Yung marunong mag-cut ng pancake eh. Pancake lang. Yung pancake ball. Wala ka, hindi siya pancake. Hindi na masyado kaya. Ay, mas na ako. Pag inip mo, hindi masyado. Sauce! Zero. Ay, syrup. Syrup. Nilagay mo sa namin. Ano ba sabi mo? Hindi ko naman sabi. Ano ba sabi mo? Sabi ko, ba't gano'n siya mag-want ng diaper? Ang dami. Kasi lang yung gusto ko kanta kay Bruno Mars. From? Grenade. Ay, Grenade. Sarap. Ay, walang straw. Sarap na. Walang straw. Hindi masyado gusto ni Miggy yan kasi maasim. Bakit? Bakit? Yung nakapaasahan. Bakit mo lang? Pero, kami di ba punta kayo Gusto kay na kasi Bruno Mars? Ha? Pinasa na yung Grenade. Yung? Grenade. Oo, lahat. Halos lahat. Wala. Wala. Oh. Oh. Wala natin kain. Mix mo na lang. Grabe, hindi niyo pinapansin yung nasa natin. Nakabili ako isa. Ang sarap ng pancake. Ang sarap. Sobra. Pansin. Grabe. Parang hindi sila bawal ng straw dito, no? Duro. Parang Ito ba? Sa ibang bansa, kumakain ng pancake. Oh, ganun niya ako eh. Ganun niya ako eh. Oh, mas efficient ko yun. Mga ganun Ang naman. fries ang tingin nyo kasi kumuha. Parang gravy pero matamis. cheese. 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 Yan para sa ano ko. Dahil sa quesadillas. Ito parang matamis na gravy. Bako. Parang burger style. Oo, ganyan. Diba meron din silang ano dito? Mozzarella. Ganun din yung itsura. Love. Ano to? Hindi gravy. Hindi. Ano ba to? Hindi siya gravy. Ito pancake ball lang. Nasa pancake. Hindi. Iba. Matamis na something. Yung lemonade nila, oh, pure. Tingnan nyo. Dati yung ano? Ha? Dati yun. Oh, yeah. Sarap. Matikman mo. Very refreshing. Ay, hindi siya gravy. Hindi. Matamis na something. Ay, para dito yan. Ay, matamis siya eh. Pero kain mo nilagyan ng sauce. Sa pancake copies yan. So, wow. Oh. Masarap pa na sa ano. Ito yung ano, yung kasama sa platter. Yeah, gravy. Pancake poppies. And may fries. Wow. Mustard ba to? And chicken finger. Wait, chicken finger yan? Chicken na. And quesadillas. Kung hindi nyo makakain, take mo na lang. Tapos kainin mo naman yung Oh, pwede natin yung quiz. Ay, hindi. Pati yung ano yan. Ano? Itong deep ng fries. Ako lahat. Sour cream? Garlic. Kaya. Ito, dito. Yung hindi ko dito. Tikman ko nga yung queso. Ay, hindi ko nilikman.
pepper. Favorite yung mga... Ay! May bell pepper. Huwag na pala. Hindi nyo pa pala. Ate, makakain mo ba to? Ate mo, yung gulay. Ako, try mo. Organize siya. So, makikita ng taxi na nasa mall. Mga gulay. May bibigyan siya ng papel sa'yo. Dati din may ganun sa Manila, inalis na eh. Na para safe, para hindi ka matakot, safe. Ang dami. Bakit? Ano safe? Yung naka-register sila sa mall, yung mga taxi. Ang dami. Tapos lahat ng bibigyan. Para may melted fish. At makakain mo to, ate. Kaya mo to? Ako, oo. Sarap naman. Ano sila? Pinapakita. Nakatuklap ng talaga eh. I think healthy. Oh my God. Happy order. Ang love ko. Hi sir, kamusta man ninyo? Thank you, I hope you enjoy. Alam ko ang Denny's sa Manila is sa may Alabang. Ate, kainin mo. Ay, Walang sa lasa. Nubali. Eh? Oo, walang lasa. Walang lasa? Bakit yun? Hindi ko makain sa atin mo yan. Bakit? Walang lasang gulay eh. Cheese lang na lalasahan ko eh. Tikman mo. Diba? Ay, parang ang chicken. Ano na dito? Ano na daw pinakuha sa kanin? Kaya lang sa akin, pag sabi nila yun. Nung nasa ano tayo, lagi nung binibili niya sa Las Piñas, sa may Charbroil. Nalala mo? Hindi. Diba sa Charbroil? Alin? Ito. Oo, di niya malala. Makakain ko lang pag hindi ko makakain ko lang pag hindi ko kita yung gulay. Kaya ko lang kainin kung hindi ko kita yung Ay, ito pa nun, oh. Ayun, kainin dip niya. niya, oh. Pwede na kayo mag-dinner. I can take out na lang. Para saan to? May rice naman dun eh. May dip ba to? Maya. Ito yung dinner natin. Oo. Pag magutom tayo, may rice naman sa bahay. Nice. Saan ang dinner natin? Yep. O, kagat ka. Hindi tayo maaga kasi. Maaga tayo nga din bukas. Yan ayaw. Yay! Hindi. Pupunta ba yung like ano? Sa safari ba yun? Pupunta ba tayo? O tatanggalan yung gulay. At saan ka nakakatang ko ito? Meron kami sa ano, BGC. Galing na! Wala na to. Sa Nubali, pupunta sa Nubali, meron to eh. Hindi ka sa kotse. Ayun, nanakin lang ako. Huwag yung side. Parang same lang ako. Kainan ko sa harapan. Ay, yan, video ko Parang yan. Fridays, gano'n. Sa harapan. Nakatulog. Video ko lang eh. Ha? Kainin mo yung harapan. Malaki. Alin? Kanina sa Tagalog. May gulay. Diba? Ay, ano talaga to. Di ba kasi hindi ka mahilig wala ka na sa ng gulay? Wow. Ay, oo. Ano? Lagi mo na sa akin na. Ay, hindi na. Ang dami ng cheese. Eh sa Pinas lang, hindi ibig sabihin cheese na binalot sa akin. Pag kinain ko yung buo, gusto ko na kasi. Hindi pala, hindi pala natin. Kainin mo to. Ang sobrang sarap. Ay, yan ko Busog na ako eh, di ba? Kakasomay lang natin. So, my God. Nakakapusog ako. Kala ko nga, ganyan kalaki lang to eh. Ako nga eh. Take yung maliit na. Coral, 3 to 4 eh. Ayoko Kung na. medyo mahina ka Ayoko. kumain. Madami talaga yan. Paano pa kaya naman sa ano? Lipstick. Oo, malalaki.
lahat. Ako favorite ko lang ito. Kasi yung classic package. Anong sinapsaw mo dito? Wala. May Yan, cheese, ito. may cheese naman rin yan sa loob. Oh my God. Walang sauce na rin. Ano ka ba? Hindi pinakabili namin ng pagkabi. Saan? Hindi sa amin eh, sabi ng ganyan. Meron ba? Yung kinainin natin? Oo. Ayaw. Yung ba bumili rin tayo ng ganyan? Ay, bigay na. Yung tayo maglalagay na ano sa loob. Busog na ako. Naglalakap lang ako. Si mami mo dito makapili. Mamaya pa Sarap. Ito lemonade. Namiss ko na to kasi ng araw na ako din gawa ng lemon juice. Ano? Ito ang dami nagbubulas. Sige nga, nag-basketball yung ano eh. Meron ito, be, may yung parang drugstore, yun o, bilhin ng kapagyan. Anong ganyan? Bilan mo ng ano? Itirisin lang yan, hindi yan sipon na yan allergy. Allergy sa 90s. Allergy yan sa airport kanina. Airport na doon. Kailangan sinipon, makapamaligo. Parang sisipunin yan na panalag, ano. Lagi yung ulit eh. Tingin, Alex. Ewan na lang, baka mahawa ko sa'yo. Tingin mo nga. Yung likod lang, titira mo ako, titikman ko lang, yun yung hawak mo. Hindi ko ito mauubos eh. Good, Alex, oh. Masarap siya. Pancake siya na fry. Fried pancake. Oo, yun o. Yan o. Let me look ka. Mag-i-inom siya. Kaya nahiya pa kayo dito ah. Gusto mo ba? Oo. Matatabas ka. Kaya mo lang maliit. Maliit lang. Grabe na puso. Makahinga. Wala pa naman akong tea sa bahay. Sabi nila ito muna. Init iba to? Eh, parang nakuha mo. Sarap ko. Starbucks ko. Uy, dyan yung sugar. Daddy. Ang laki ng shovel ang bigat ko. Ano ba? Gawin na ito.
ako agad. Sabi nga mapukaw. Burger sa saan? Inquire ka daw sa ano. 400 each doon. Sa ano, pinarit na. 400 per head. Tapos ride all you can na yun. Pagkama na yung garden. Gusto ni Lola mo dun eh. Sa birthday. Ah, birthday ba niya? Oo. Yung syrup niya, may kakaibang lasa. Hindi siya talaga yung pure na maple. May kakaibang ano. Oo, may parang tamis na iba. Ay, good na. Pag mag-withdraw ka, sa pera mo, Bakit? di ba sabi mo yung Starbucks sa'yo? Ito na lang eh. Sarap. Yung may strawberry. Masarap nga eh. Hindi na lang. Ito pa lang. Yung may strawberry eh. Ang asin ko eh. Wala. Nag-melt na? Nag-melt na? Ang yogurt. Masarap mo ano? Pwede ko yung Strawberry. ano, Ano siya? Starbucks Pure. tayo. Marami to eh. Tapos white chocolate lang. Hindi lang. Hindi mo may ilalim. Ayaw mo yung nagyari. Ako strawberry lang. Kaya nga. Ano mo? Sabi ko, hindi itong lasa. Hindi yung reklamo tayo. Hindi na tayo magsa-Starbucks. Pwede niya. Kaya mo na. Hindi, Ano na rin yun? Ano na rin yung hindi natin kung yun. Kaya nga. Shorty Marquis to. Ay, Shorty Marquis. Ano ba yun? Ha? Diba? May ipin yun. Ah, Sarap no? Pwede, pwede bumili ng hot chocolate. Ay, ng hot vanilla. Na white chocolate na. Anong vanilla? White chocolate. Yung sa Starbucks. Yung hot. Yung dati na bahala sa Ay, huwag na pala. Lagi ito. Lagi, dati. Dad, ito. Dad. Depende ako. ang dami na yun. White chocolate. Hindi na tayo mag-chocolate sa mga. May naman dito lang. 35 cents na white chocolate. Sabi lang. Wala namang ganun pamilya. Pwede ko bumili ng small. Pwede mo yung french fries. Pwede.